Magandang araw na muli mga boss. Ang problema nito, mahina na yung preno niya, mataas pa itong handbrake. Tignan nyo, di ba? Pag ganyan mga boss, ang gagawin nyo lang dyan is tanggalin nyo lang yung dalawang gulong dito sa likuran para ma-check nyo kung makapal pa yung brake shoe niya or manipis na. Kapag makapal pa yan mga boss, pwede nyo yung linisan. Tapos i-adjust nyo lang. Pero kung manipis na, papalitan ko na yan. Kaya gamit itong impact wrench ko, tanggalin ko na itong gulong niya. Pag natanggal nyo itong gulong mga boss, gamit kayo ng ball hammer. Medyo tuktukan nyo lang ng kaunti itong drum brake niya para makalug siya at lumuwag dito sa brake shoe. Kumigpit lang naman yan dahil sa kalawang, pero pag maluwag na yan, pwede mo na yan bunutin. O, diba? Tanggal na itong brake drum niya. At kung makikita nyo mga boss, grabe dumi itong preno niya dito sa likod. Pakapal pa yung brake shoe nito, kaya ang gagawin ko dyan, liliyahin ko lang itong brake drum para yung mga matitigas na kalawang na kumapit dito is matanggal, at kung medyo may taliman itong brake drum niya is mapakinis mo ng kaunti. Dito naman tayo sa brake shoe, kung makikita nyo, di ba makapal pa nga itong brake shoe niya, yung lining. Kaya ang gagawin ko dyan mga boss, liliyahin ko lang itong lining niya para kuminis siya at matanggal din yung gaspang niyan. At pag okay na, gagamit ako dyan ng brake cleaner para sigurado ako kung may kumapit man na malagkit dyan is mawas out siya. Pati yung mga kalawang na kumapit dito sa loob ng backplate mo, matanggal din siya. Ganon din dito sa brake cylinder, malinis siya. Yun lang naman ang purpose ng brake cleaner. Pero kung kulang kayo sa budget, pwede naman yung tubig tapos hanginan nyo na lang. O kaya kung ayaw nyo naman magtubig, pwedeng hanginan nyo na lang siya. Ganon lang. Pag okay na, dito ka naman ngayon sa brake drum mo, i-spray mo rin yan ng brake cleaner. Same purpose, kung may kumapit na malagkit dyan, matatanggal niya. At pag okay na, para matanggal yung marka ng brake cleaner mga boss, kasama yung dumi, punasan mo yan ng basahan para mas malinis siya. Tapos, pwede ka na ngayon gumamit ng flat screw. I-adjust mo na itong brake adjuster mo. Ibang klase ito mga boss, bali ipasok nyo yung flat screw sa gitna ng adjuster, tsaka nyo ngayon sikwatin paangat itong brake adjuster. Ayun kung nakikita nyo yung ginagawa ko, konting adjust lang yan mga boss, malaki na ano yan, pagkaka-adjust niyan yung tinuro ko. Tapos pwede mo nang isukat itong brake drum mo. Dapat mga boss, pag inilagay mo itong brake drum, napipihit mo yan, hindi pwedeng masikip siya, dapat maiikot mo siya. Ibig kong sabihin, ayan o, maiikot mo siya o. Yan, ganyan, that may ikot mo siya. Pag may gulong na yan mga boss, mas mabilis na ikot niyan. Ikabit ko yung gulong mga boss para mas okay at makita nyo. Tapos gamit ko itong impact wrench, sigpitan ko ng maayos yan. At pag okay na, ikutin ko itong gulong. O, dapat ganyan siya kaluwag mga boss. Hindi pwede yung masikip siyang ikutin. Hindi pwede yun, maninikit yun mga boss. O dito naman ako ngayon sa kabila. Same procedure mga boss. Una, tatanggalin ko ulit itong gulong niya gamit itong impact wrench ko. Number 21 yung socket wrench na gagamitin nyo dyan. At pag natanggal nyo na yung mga nut nyan, pwede nyo nang tanggalin itong gulong niya. Gaya ng dati, para hindi ka mahirapan magtanggal nitong brake drum niya, medyo paluin nyo lang yan para makalog. Nang sa ganun, lumitaw itong brake drum dito sa hub niya. At ito na mga boss, tanggal ko na itong brake drum niya. Dito naman sa brake shoe, makapal pa rin yan. Kaya ang gagawin ko dyan mga boss, liliyahin ko lang itong brake drum niya para matanggal nga rin yung kalawang, o kung may malagkit man dyan or may talim, matatanggal ko yan. Mapakinis ko ng kaunti itong brake drum. Tapos dito naman sa brake shoe, ganun din. Liliyahin ko rin itong lining niya para medyo kuminis din siya kahit papaano, bago ko yung gamitan ng brake cleaner. O diba? Sa paggamit naman ng brake cleaner mga boss, panoorin nyo lang kung paano ko ginagawa. Diba nakikita nyo naman? I-spray nyo lang yung kabuuan ng preno nyo para mawas out nyo lahat ng kumapit na dumi dyan. Tapos dito ka naman ngayon sa brake drum mo, i-spray mo rin yan mga boss. Gaya nga ng nauna kong sinabi, kung sakaling meron mang malagkit na kumapit dyan is matanggal. Tapos kung may mga kalawang siya, matatanggal din yun mga boss. At pag okay na, punasan mo siya ng basahan para hindi magmarka yung mga dumi na kumapit dyan. At pag okay na, balik tayo dito sa brake shoe mo. Gagamit ka ngayon ng flat screw dahil mag-a-adjust ka dito sa brake adjuster niya. Ilagay mo itong flat screw mo sa gitna ng brake adjuster, tsaka mo sikwatin paangat itong brake adjuster niya. Pasensya na kayo mga boss sa takpan, pero ipakita ko sa iyo kung paano ko in-adjust. Ayan o, ipapasok nyo yung flat screw, di ba? Tapos sisikwatin nyo lang paangat itong brake adjuster niya. Ganyan sa nakikita nyo mga boss.
At pag okay na, isubo ko na ba na itong brake drum niya kung tama yung pagkaka-adjust ko. Ayan, nilagay ko na itong brake drum mga boss, ano? Katulad din sinabi ko sa inyo, dapat napipihit nyo yan. Yung pakiramdam nyo mga boss sa pagpihit, dapat pakiramdam nyo rin sa kabila, kaparehas lang. Para sigurado kayo sa pag-adjust nyo, hindi man ma-perfect, hindi nagkakalayo yung adjustment niya. Ganun ang ibig kong sabihin. Tapos pwede nyo nang ilagay itong gulong niya. Sa paglagay naman ng gulong mga boss, siguraduhin yung mahigpit yung nut niyan. At tingnan nyo, inikot ko na itong gulong niya, di ba? Halos hindi siya nagkakalayo sa pag-adjust ko dun sa kabilang side. O i-check ko na itong handbrake mga boss. Tingnan natin kung nagbago na itong adjustment ng handbrake. Hilahin ko rin mga boss ha, para makita nyo kung gaano ba kalaki yung pinagbago. O di ba? Umiksi na siya. Ganun lang mga boss at maraming salamat sa panonood. Sana nakakuha kayo ng idea at kung maaari huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Salamat!